Morning guys. Pitas tayo ngayon ng mga kangkong. Madami sa likod bahay. Dami yan. Tumubo lang kusa. Samahan niyo ako. Ang ulam. Ano yan? Dagdagan pa. Dami na.
Tapos nito, papakuluan lang. Okay na to. Yay! May ulam ka na agad sa umaga. Yan na guys. Wala ko videoan ha. Okay. Oh. Hello guys. Pangat ko dyan. Huwag mo yung video. Lutuin na natin. See you mamaya pag luto na. Kakainin na. Bye bye. Luto na yung pinitas natin na kangkong. Hindi nyo nakakarami. Ayun na. Konti lang pala siya. Pero Konti lang. harap. Tapos sasawsam sa buro. Ate. Kopya. Usawan. Ano yan, Bi? Yung Tahong. Tortang tahong. Saan ito? dilis. Tortang dilis. Saka lakwan. Wow, sarap. Kain po tayo. Ayan na po yung pinitas natin na kangkong. Kain po tayo. Buro. Anong buro to, Bi? Hipon. Ipon. Harap. Lambot. Harap.